marunong ka? Dili lang. Digos ka? Oo, tapos na ako nakaligo. Kumusta mga kakabsat ko? Ngayong araw maglalako kami ni Mrs. ng halo-halaw. Dito muna kami sa sinter na magpipistaw. Bakit ko ba agbantay dito pistaw? Pasensya na po kasi ngayon lang tayo nakapag-upload kasi natamaan tayo ng ubo na mahigit sa isang linggo. Hindi kaya pinalawak ko lang ni bagat ko dyan. Lalako. Ipagkat ko kami na ito, ipatanggal ka kasi itong puno ng niyog. May plano kasi kami na magpakon dyan, magtayo ng panlakay, ng maliit na tapatapang ko. Sumumpat pa para sila tayo. Ano pangalan sir? English trabaho. Katas ng bindo 2 ay 10, 20, 30, 40, 50. Natin, bibilangan na ni baka kita yung tibayad na tiparsil mo. Luwa pagtalpos. May nag-order pala sa atin ng halo-halo dito lang sa karuban natin. Kay Kagawad Jiray. Itulod tayo na pa oh. Ganun. Hindi yung pala na namin dito. Ay tanan, alak ko doon naman. Bahan yun lang. First customer. Dalawa. Puto din pala tahan ko bang ito. Palangpangan lang. Ako na lang mag-ulo. Ako na lang mag-ulo. Ito na eh. Hupin ka na eh. Yan, malapit na ang matumba. Carl, hulata lang daw si Albes. Para duha ka mong guyod. Wala. Ate, iso na lang. Ay, siya lang? Oo, sige, sige. Para makontrol niya. Hala. Guys. Whee! Ito ha, ate. Hindi niya makontrol. Pusong. Malupad. Why? Makatiyak ba ikaw? Why para? Oo. Magtikman kayo magkamlaw. Oo. Why nga daw sa piyak? Pamulaan. Thank you. Thank you very much. Thank you. Lagi naman eh. Natakurong. Oh! Deliver po. Deliver. Nagkasunod-sunod na rin dito yung mga customer natin. Thank you very much. Buwag. Hindi nga nagko na. Ano da? Ang sino? Sino ang partner mo? Tama rin nga mga panahon magagawa ka ba? Nagalibot man ko sir, kasi lang nag-ubo ko ba? Naka-down, top down mo. So makabalibin ng tagamay, okay na. Okay lang yung mga negosyo, mga panahon mo.
Kinbalatan ni Be. Bilyara lang. Kinne. Di magpatog Be. Muna gakon. Muna ni suklina na ya. Delivery. May katalo nga kadeliveran atin apo. Kasi niya apo Diyos. Awal ka naglibot, Brad? Bay exercise. Kita malak ti kuan. Uyap kat drabe. Pumunta ka lang dito sa likod. Sino nang ibang daan? Kay Lusing, kay Carla, ay kay Kwan, kay Mga order nila. Ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 120. Kay 120 nang. Ano ah? 120. Ating 20 galing yung isa. Apa. Okay mo na. dara to kay Kwan kay Chloe to si Butang to sa likod. Thank you na. Panapay. Tayo panapay. Thank you. Uran tayo pa aja ice. Batu aja ni taman ti gulaman na. Dalawa. Panahon kito yan. Hindi ka magbisensya kay Kuya Kami? Behaw, panahon kami behaw. Oo, behaw. Ibusam ko matila ko kuno yaw to ngay mayat. Panahon nalilaw naman titan. Ay ti bayaw ko lakay nga fan ba. Nalay nga mga lilaw. Last delivery ato yun, tawon ti kwata yun. Ricardo to yun. Halo Nong. Halo halo. Ilang bakit? Ha? Mag-order ka na rin eh. Oh, jokin niyo. Sura. Tiliin ako mabakat. Nag-order ka duma. Kanya yo? Mag-order ka. O tini akin yan na ni anting ako ato. Tan, Awanti. libre na ako tayo. Pwede libre ako na. Ah. Tayo, rayam. Hindi libre ni lang. Sa kaya. Talong ka talam. Next to mo, guys. Dasukar natin, guys. Madi kanya ni ko atoy. Kita mo yan eh. Na.
Ha? Nay. Ako masukor na tayo sanay. Ayaw ko na Ada. Dagatas na ta. Awan tin kutsara na. Nasukat at nga kutsara. Japlod mara ya? Oh. Hindi na malamatan ni Mesan talo sa mga kutsara. Ayo. Ayo. Thank you. Thank you. Pero yung tatay na kailangan na online niya. Dati bigat. Mga paimbos mga baso mahal. Mga 50 siguro. Paasi na po. Thank you, Deng. Thank you po. Bigat kang ko sa atin ako. Lalo sa Sabado kung Domingo. Best. Nakagigintar. Won. Won, hindi kami sinter. Paano ka? Umutan. Naibuson. Tila ko may. Alud dapat kung magumata. Batit lang tiin la ko may. Mga nagayang pa. Ha? Batit lang in la ko may. Pasay lang. Won. Taguy ka. Awang garudan. Won. Awanan. Bumatang tayo kuma. Naka-vlogger sampai lang Mike. Naka-vlog ya. Le. Ay. Ay. Awan sukli ba? Da sukli mangkal. Awan na. Rapay. Thank you. Sa bali at itimok tayo. Nairot ti uyok tayo. Kumbra tayo manan. Lakay kasi niya po naibos ti lako tayo. Sold out. Sold out. Nakalako tayo ti Kulang pa. ada 1,000 ya? Bakit? Sobra 1,000. Oh, sobra 1,000. Pwede yan, di dala. Ano na yan. Yan. Sige na, agkwata yun. Agkwata yun man nakaya agkumpra para ano bigat. Kunti lang kasi namin yung kunti lang kasi yung bininta namin ngayon. Yan lang. Kulang pa ganit. Okay, we'll go home na. Bagtayin sublim pa yata lai. Wala, balik mo natin ang dinatang. Thank you. Hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos. Salamat kina po Diyos ta adoti naglakon to. Tapos aji gayong English din patsinsok tatay. Yan yung plano namin na tayuan ng tapatapang ko. Paglakwan iti halo-halo, paglakwan iti si Dawn. Doon niya lang dapat nga malako. Kaya hanggang sa muli po. Salamat kina po Diyos. Bye-bye.